Kabanata 2651 Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang isang bagay. Pumunta ako dito hindi lamang para kumatawan sa Langmen Law Enforcement, kundi pati na rin sa buong Langmen. Bakit ang isang pinuno ng sangay na tulad mo ay sumusubok na magpakitang gilas? Lumuhad ka kung hihilingin ko sa iyo. Kahit sa buong telepono, mararamdaman ang kaawa-awang kasawian ni Ken. Tama. Nagpadala ko ng maglinis kay Irene. Kapag maganda at malinis siya, mamahalin ko talaga siya. Hindi ka nakipagtalik sa isang babae, hindi ba? Bakit hindi ka sumama upang manood? Hahaha, -ha -ha. ang tawa ni Ken ay ligaw at mayabang, hindi magandang pakinggan. Wala siyang pakialam kung nagawa ni Kerry ang kanyang misyon o hindi, ni hindi niya pinansin ang mga aksyon ni Harvey. Para sa kanya, ang isang pinuno ng sangay na tulad ni Harvey ay isang papat lamang na madaling manipulahin. Sa kanyang pagkakakilanlan, maaari niyang harapin si Harvey ayon sa gusto niya. Kahit na namatay si Harvey sa proseso, walang maglalakas loob na magsalita tungkol dito. Siyempre, ang mga pagbabanta ni Harvey ay natural na hindi nakakapinsala sa kanya. Kung tutusin, maaari niyang patayin si Harvey anumang oras. Sana mananatili kang ganito kaarugan kapag naabot mo na ang iyong wakas, Ken, casual na sagot ni Harvey, hindi natin ag sa mga panunuyan ni Ken. Ayokong makita kang humihingi ng awa sa iyong mga tuhod pagdating ng panahon. Ako, humingi sa iyo ng paumanhin. Ha, umalang ngaw ang tono ng kawalang paniwala ni Ken, kasabay ng mga hajijek ng ilang babae. Sino ka sa tingin mo at ano ako? Ako ang namamahala sa mga sangay ng longmen sa Hong Kong at Las Vegas. Ang sino mang sumasalungat sa akin ay mamamatay. Sabihin mo sa asong iyon na maglinis ng mas mabilis. Hindi na ako makapaghintay. Naiinip na sigaw ni Ken. Ah, maririnig ang takot na sigaw ni Irene. Siguradong nasampal siya sa mukha pagkatapos niyang pilitin ang lahat. Bakas sa boses niya ang kalungkutan, sakit, at kawalan ng pag-asa. Hindi niya inaasahan na mangyayari talaga sa kanya ang ganoong bagay matapos siyang kaladkarin, lalo na sa isang taong may pagkakakilanlan. Si Kerry, na bali ang mga paa, ay napuno ng kagalakan nang marinig niya ang sigaw ng takot ni Irene. Tuluyan na siyang naparalisa, ngunit umaasa pa rin siya na ganoon din ang hahantong kay Harvey. Makukuntento na lang si Kerry pagkatapos maramdaman ni Harvey ang totoong sakit sa mundong ito. Tama, may nakalimutan akong sabihin sa iyo. Uminom na ako ng blue pill. Ito ay gagana pagkatapos ng kalahating oras, alam mo ba? Hindi mo ba gustong iligtas ang mga babaeng nasa problema? Bibigyan kita ng kalahating oras, Harvey. Kung hindi mo maililigtas si Miss Johnson, ang kanyang pagkabirhen ay mawawala ng tuluyan. Kung hindi mo gusto, patayin mo ako. Matapang ka ba? Nasa Langmen Budokan ako. Halika dito. Patayin mo ako. Humagalpak ng tawa ang mga kaibigan ni Ken at humirit, oo. Halika patayin mo kami. Takot na takot kami. Hahaha. -ha -ha. Binaba ni Harvey ang telepono, wala pa ring emosyon. Kailangan nating magmadali. Dahil may gustong mamatay ng husto, dapat ko silang ihatid. Natapakan ng madi ni Edwin ang pedal ng sasakyan sa sinabi ni Harvey. Magaling ka sa pakikipaglaban, ngunit naglakas loob kang kumilos laban kay Young Master Bauer. Na naginip ka siguro, baliw ka, malamig na tumawa si Kerry sa kabila ng kanyang kalunos lunos na estado. Huwag magsalita tungkol sa daan-daang mga disipulo ng Longman Law Enforcement. Ang bawat isa ay mas nakakatakot kaysa sa isa. Ngunit ang young master Bower ay may ilang makapangyarihang weapon kings na nagbabantay sa kanya. Marami ang nagtangkang sumalungat sa kanya, ngunit lahat sila ay namatay. Maglakas-loob ka bang hanapin si young master Bower para manggulo? Pagod ka na bang mabuhay? May death wish ka ba? May sasabihin ako sa iyo. Kung alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa iyo. Ibabalik mo ang aking mga paa sa kanilang tamang lugar at humingi ng awa habang ikaw ay nakaluhod. Sa ganoong paraan, kahit papaano ay may masasabi akong maganda para sa iyo. Kung hindi, gagawin ang lahat pareho sa iyong pamilya. Nang hindi sinagot ni Harvey si Kerry, itinapat ni Harvey ang likod ng palad niya sa mukha ni Kerry. Nanatili siyang malayo sa buong oras, blanco ang mukha gaya ng dati. Oh, napaungol si Kerry sa sakit, at nanginginig ang kanyang katawan. Napuno ng matinding paghihirap ang kanyang katawan, na nagdulot ng matinding sakit. Makalipas ang ilang minuto, dumating sina Harvey at Edwin sa Longman Budokan. Nagmamadali silang bumaba ng sasakyan. Itinaas ni Edwin si Kerry sa isang kamay, walang ekspresyon, hila-hila siya na parang isang sako ng harina. Ang buong Budokan ay kasalukuyang inookupahan ng mga longmen law enforcers. Pagkababa ni na Harvey at Edwin sa sasasakyan, nakita na lamang nila ang mga estudyante mula sa iisang organisasyon. Bahagyang natigilan ang mga estudyante matapos makita ang hitsura ni Harvey. How dare you hurt Senior Kennedy, Harvey? Gusto mo na bang mamatay? May likas na sumigaw hindi nag ng oras si Harvey sa pagindayog ng kanyang mga palad. Sampal, kung sino man ang humarang sa akin, papatayin ko silang lahat. Habang pinalipad ang kanyang mga tauhan, sumakay si Harvey sa escalator na gawa sa asul na bato at tinungo ang pangunahing gusali. Natigilan ang lahat ng makita siya. May narinig na tumawa ng malakas sa malapit. Sa tingin mo ba ito ang sangay ng longman ng Mordo, Harvey? Sa tingin mo ba may autoridad ka pa rito? May maliit kang bentahe noon, kaya ngayon ay tinatrato mo ang Longmen Law Enforcement na parang wala. Dahil nandito si Young Master Bauer, ang pagpatay sa iyo ay walang pinagkaiba sa pagpatay sa isang grupo ng taong wala. Pakiusap, dahil inatake mo ang isa sa amin, hindi ka paalis sa namin. Ilang mga estudyante ang naglabas ng kanilang mga sandata at lumundag pasulong, Humingiti ng nakakatakot habang nagkukumpulan sila para salakayin si Harvey. Sampal, sampal, sampal. Hindi sila pinansin ni Harvey at pasimpling iwinagayway ang kanang palad pa sulong. Ilang saglit lang ay pinalipad na agad ang mga alagad. Ang ilan ay nagpupumiglas papagkatapos mapunta sa lupa, gustong bumangon, habang ang iba ay humihinga ng kanilang mga huling hininga at hindi na gumagalaw kahit isang pulgada. Nagulat si Kerry sa massacre. Ito ay isang mahusay na mga mandirigma ng Longmen Law Enforcement. Sila ang kanyang mga kasama, ang kanyang mabubuting kapatid. Gayunpaman, hindi nila maiwasan kahit isang suntok laban kay Harvey. Ikaw ay isang alagad ng Longmen. Paano mo nagagawa ang bagay na ito? Sigaw niya, mamamatay ka sa isang kakila kilabot na kamatayan. Sisiguraduhin niyang Master Bauer na mamamatay ka ng walang tamang libingan. Bas agin, hindi na nagaksaya ng panahon si Harvey at tinapakan ng leeg ng sinumang estudyanteng nagtatangkang pumuslit sa kanya. Pagkatapos ay sinulyapan niya si Kerry ng masama. Itong clown na ito ay may lakas ng loob na magsasabi tungkol sa pagiging nasa iisang organisasyon. May kahihiyan ba siya? Tatlong eksperto mula sa Langmen Law Enforcement ang lumabas mula sa mga anino sa sandaling ito. Agad silang sumugod nang makita nilang napalingon si Harvey. Kitang-kita ang kislap ng kanilang mga sandata habang sumusugod sila kay Harvey. Ito ay isang tunay na nakakatakot na tanawin. Sampal, sampal, sampal. Hindi man lang nagabalang tumingin si Harvey habang ibinabaon niya ang likod ng kanyang palad, Isang mabangis na aura ang nagmumula sa kanya. Ang tatlong tao na tumalon kay Harvey sa malamig na hangin ay ipinadala sa pagbagsak sa pader bago pinamamahalaang upang mapunta ang isang solong tama sa kanya. Bumagsak sila sa lupa, umaagos ang dugo sa kanilang mga sugatang katawan. Laban sa kalmado at kalmadong si Harvey, ang mga baliw na disipulong ito ay hindi katugma sa kanya. Sa sandaling may sumugod kay Harvey, lahat sila ay napatigil ng hindi kumukurap. Wala pang isang minuto, binugbog lahat ang tinaguri ang pinakamalakas na alagad ng Longmen Law Enforcement. Si Harvey ay hindi lamang ganap na hindi nasaktan, ang kanyang kamisete ay hindi man lang nagalaw. Napuno ng kawalan ng pag-asa si Kerry. Bigla niyang naintindihan kung bakit napakabangis at walang humpay ni Harvey. Siya ay walang kapantay. Siya ay walang talo. Siya ang kanyang sariling pinakamalaking taga-suporta. Hindi lang siya nagsisikap na takutin ang iba habang sinasabi niyang papatayin niya ang sinumang humarang sa kanya. Kaya niya talaga, bang, agad na sinipa ang tarangkahan ng Budokan. Ang mga disipulo sa loob ay sumugod lahat sa galit na galit na gustong punatan si Harvey. Ang ilan ay may mga baril na nakataanggal na ang safety lock sa lugar. Gayunpaman, ito ay isang basura pa rin. Nakakakilabot na daing ng sakit ang umalingaungaw habang si Harvey ay gumagalaw sa gitna ng mga tao na parang usok. Maraming tao ang nagpumiglas, ngunit nauwi sila sa paglipad mula sa kanyang mabangis na pag-atake. May isang salita lamang na maaaring maglarawan kay Harvey noong panahong iyon, hindi magagapi. Invincible talaga siya, sa wakas ay dumating na si Harvey sa bulwagan. Wala pa ring emosyon, sinipa niya ang matikas na pintong gawa sa kahoy, tulad ng bago pumasok. Pagkabukas na pagkabukas ng pinto, isang matandang nakasuot ng damit ang sumulpot sa bilis ng kidlat. Nanunuya ang lalaki, pinapantayan si Harvey ng malamig na tingin. Ang kanyang mga kamay ay nilagyan ng isang pares ng metal claws. Napakamayabang, papabagsakin kita, binata. Pagbabante niya, sa isang mabangis na alulong, ang mga koko nito ay umindayog pababa na parang nagniningas na bulalakaw na nakatutok sa puso ni Harvey. Sobrang nakakatakot ang aura niya. Ang hangarin na pagpatay ay bumabalot sa bawat galaw niya. Siya ay isang dalubhasa, walang duda. Isang lalaking katumbas ng hari ng armas. Bas again, crack, ngunit habang sumusugod siya ay naramdaman niyang nanikip ang kanyang leeg. Nasa leeg niya ang kanang kamay ni Harvey bago pa niya magawa ang anuman. Nanginginig ang dalubhasa, at naningkit ang kanyang mga mata. Ang kanyang pagtitiwala ay mabilis na napalitan ng takot. Hindi lamang siya nagulat sa biglaang pagkilos, ngunit siya ay natakot na lampas sa kanyang talino. Ni hindi niya nakita kung paano nangyari ang lahat. Ang bilis ng kamay na iyon ay lampas sa kanyang pinakamaligaw na imahinasyon. Bas again. Crack! Hindi nag-aksaya ng oras si Harvey at dinurog ang leeg ng mandirigma sa isang iglap. Nalugmok ang lalaki sa lupa, bakas sa mukha niya ang takot at pagkamuhi ng malagutan siya ng hininga. Hindi niya akalain na siya, na hindi pa natatalo kahit isang laban, ay hindi man lang mahawakan si Harvey. Hindi man lang siya nilingo ni Harvey, kumikilos na parabang nakapatay siya ng kahit sinong hindi gaanong mahalaga. Kinilig si Kerry sa nakakakilabot na tanawin. Isa itong elder ng Longmen Law Enforcement, pati na rin ang isa sa kanyang mga guro. Hindi niya inaasahan na ang kanyang sariling guro ay walang kapangyarihan laban kay Harvey. Bigla namang naintindihan ni Kerry. Sa unang lugar, ang Longmen Law Enforcement ay gumawa ng kanilang pinakamalaking pagkakamali sa pamamagitan ng pagpukaw ng galit kay Harvey nang hamunin nila si Harvey sa party noong gabi sa Mordo. Malaking pagkakamali ang nagawa nila. Dumaan si Harvey sa pinto, at sinalubong siya ng isang eleganteng hallway sa di kalayuan. Ang pasukan ng bulwagan ay matatagpuan sa kabila nito. Maraming alagad ang nagbabantay sa daanan na nakatayong alerto. Natigilan sila nang makita si Harvey, hindi inaasahan ang hitsura nito. Ngunit bago pa sila makapag-react, Gumalaw na si Harvey at Caswell na ibinaba ang palad. Nagkaroon ng isang malakas na malutong na tunog at ang mga disipulo ay pinalipad bago masakit na tumama sa lupa. Hindi sila makapigil kahit sinung sinampal ni Harvey papunta sa kay Ken. Hindi lamang sila ganap na walang pagtatanggol, ngunit walang sinuman ang makatiyak kung nakaligtas sila sa pag-atake ni Harvey o hindi. Si Kerry ay nadulog ang puso at nangilabot sa parehong oras. Sa isang banda, hindi niya akalain na ang mga disipulo ng Longmen Law Enforcement ay masasayang nang ganito. Sa kabilang banda, hindi niya alam na magiging ganito kalupit si Harvey. Si Kerry ay nag-ipon ng kanyang huling bit ng lakas ng loob upang sumigaw, "Pagsisisihan mo ito, Harvey." Siguradong pagsisisihan mo ito. Pagbabayaran mo ang paggawa nito sa aming mga alagad. Hindi pinansin ni Harvey ang nakakalokong tahol ni Kerry at humakbang sa mas malalim na bahagi ng hallway bago sinipa ang pinto. Bang! Ang pinto ay lumipad mula sa mga bisagra nito at bumagsak sa gitna mismo ng bulwagan. Hindi nagtagal, nawala ang mga tunog ng tawanan at kalabog ng mga baso ng alak. Maraming lalaki at babae ang nakatingin na may baso sa kanilang mga kamay na natigilan. Ako si Harvey. Nandito na ako, walang pagbabago sa ekspresyon na sabi ni Harvey. Ang boses ay parang simoy ng hangin sa gitna ng mga ulap. Nataranta ang tingin ng lahat sa lalaking kakasara pa lang ng pinto. Marami sa kanila ang hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng pangalan na iyon, ni hindi nila napagtanto kung ano ang ibig sabihin ng paglusob ni Harvey sa lahat ng mga gwardya bago lumitaw dito. Nang pumasok si Harvey at nagambala ang kanilang kasiyahan, binaril nila siya na mukhang puno ng pang-aalipusta at pangungut siya. Ito ang teritoryo ni Ken Bauer. To top it off, nahanap ni Ken ang kanyang sarili sa isang inusente at purong babae. Mayroon siyang ilang asul na tabletas para mapuno niya at masiyahan sa kanyang sarili. Ngunit sa sandaling ito, may isang taong talagang may lakas ng loob na pigilan siya. May death wish ang lalaking ito. Sa wakas ay may nakaisip na si Harvey pala ang tumawag kay Ken kanina. Nang mapagtanto ito, lalong lumalim ang pangha-hamak ng mga manunood. Kasabay nito, sabik silang mag-enjoy sa isang magandang palabas. Lalo silang natuwa nang makitang magsisimula na ang palabas. May nakakilala kay Harvey bilang ang taong nagdulot ng malalaking bagyo sa Hong Kong at Las Vegas kamakailan. Sa kanilang mga mata, Sapat na ang masamang pakikitungo ni Harvey sa isang walang kwentang young master. Ngunit ngayon, malinaw na hinuhukay niya ang sarili niyang libingan para sa paghabol kay Ken Bauer. So ikaw si Harvey, medyo matapang ka, gusto kita, isang blonde na binata na medyo masama ang ugali ang nakaupo sa gitna ng bulwagan, nanliit ang mga mata kay Harvey. Pinag-cruise niya ang kanyang mga paa at sinukat si Harvey pagkatapos. Akala ko malalaki lang ang sinasabi mo. Akala ko hindi ka talaga darating. Paano ito? Magpakumbaba ka para sa akin ng tatlong beses, at patatawarin kita. Siguro mas maganda ang mood ko na hayaan kang makipaglaro sa ilan sa mga babae ko. Bibigyan kita ng karanasan. Paano ang tunog na iyon? Kalmadong sinulyapan ni Harvey ang blonde na lalaki. Hindi niya kilala si Ken, pero kung husgahan ang kanyang mataas at makapangyarihang ugali, ang blonde na ito ay tiyak na ang lalaking hinahanap ni Harvey. Sa paghusga sa mayabang at mapaglarong tono, halos sigurado na si Harvey dito. Sa pagpunta dito, ipinadala ni George kay Harvey ang lahat ng impormasyon tungkol kay Ken. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel. Pilipino Novel, maraming salamat po. Kabanata 2655 Si Ken ay anak ng hepe ng Longmen Law Enforcement. Kasabay nito, kabilang din siya sa pamilya Bauer. Dahil dito, madalas siyang mayabang at mayabang, maging sa loob ng Longmen. Gagawin niya ang lahat ng gusto niya, kahit na ano. Sa Flutwell, maraming inusenteng babae ang sinaktan niya. Ngunit dahil natatakot sila sa kapangyarihan ng law enforcement langmen, wala silang magawa at tahimik na nilamon ang kanilang sakit. Si Ken ay may isang layunin sa pagpunta dito, at iyon ay upang bigyan ng presyon si Harvey. Nalaman ng langmen law enforcement na maaaring si Harvey ang kahalili ng langmen na sinanay ng kanyang amo. Sa kasamaang palad, hindi ito gumagana sa mga interes ni Ken. Dahil doon, gusto nilang patayin si Harvey. Sa madaling salita, nang hindi talaga alam kung bakit, habang si Samuel ay nakadikit kay Harvey. Nadala na siya sa labanan sa pagitan ng mga nakatataas ng longmen. Sa kasamaang palad, si Harvey ay hindi gaanong interesado sa ganoong uli ng bagay. Kung hindi siya susunda ng mga ito, hindi na siya magabala pang alamin kung sino si Ken. Dahil si Ken ang nag-iisa na lumalapit kay Harvey, mas mabuti pang mamatay siya noon at doon. nag arm si Harvey at mahina sinabi, wala akong pakialam kung bakit ka nandito. Wala rin akong pakialam kung sino ang sumusuporta sa iyo. Nandito lang ako para sabihin sa iyo ang dalawang bagay. Number one, pakawalan si Branch Leader Johnson at Miss Johnson. Number two, umamin at humingi ng tawad. Kung gagawin mo iyon, hahayaan na kita. Kahit na, hindi ka pa rin napapatawad sa iyong mga kasalanan. Naintindihan mo ba? Natigilan si Ken. Hindi niya inaasahan na tatanggihan ni Harvey ang kanyang pagkabukas palad at patuloy na hinahamon siya. Makalipas ang ilang sandali, ngunguso siya. Maganda ang mood ko ngayon, Harvey. Dahil lang sa nakausap kita, sa tingin mo ay hotshot ka na ngayon. Naiintindihan mo ba ang mga kahihinat na ng pagsira sa aking kasiyahan ngayon, hindi ba? Pinitik ni Ken ang kanyang mga daliri habang nagsasalita. Tinulak ng dalawa niyang kampa ng isang babaeng nakasuot ng bathrobe kay Ken. Sa kaakit-akit na figure at magandang mukha, siya ay walang iba kundi si Irene mismo. Sa paghusga sa kanyang natalong hitsura, dapat siyang pinahirapan hanggang sa mawala ng lakas para lumaban. Mukhang naubos niya lahat ng lakas niya nang inig ang katawa ni Irene nang makita si Harvey. Isang tislap ng pag-asa ang sumilay sa kanyang orihinal na mapurol na mga mata. Isang maikling tango ang ibinigay ni Harvey sa kanya para ibsan ang kanyang pag-alala bago sumulyap kay Ken. "Hayaan mo siya," mahina hong utos niya. "Gawin mo bago ka gumawa ng malaking pagkakamali. Hindi pa huli ang lahat." Maaari ka pa ring lumuhad at humingi ng tawad. Ha! Hehehehe! Humigop si Ken sa kanyang champagne, natatawa sa kakaibang paraan. Matagal na akong nasa Flutwell, Harvey. Marami na akong nakilalang mga hangal na tanga, ngunit may isang magandang bagay tungkol sa kanila, anuman ang mangyari, alam nilang hindi ako mainis. Ito ang unang pagkakataon na makatagpo ako ng isang mayabang na lalaki na walang gaanong kapangyarihan tulad ng pagpapakita mo sa akin. Ano? Haharapin mo ako dahil lang sa hindi kita pakikinggan? Paano mo gagawin ito? Papatayin mo ba ako? Matapang ka ba? Kumilos si Ken na parang may ganap na kontrol kay Harvey, walang pakialam at mayabang ang ekspresyon nito. Maari kang gumapang dito at tingnan kung maglakas loob ako, hamon ni Harvey. Gusto mo gumapang ako, karapat dapat ka ba? Sumenya si Ken sa kanyang kampan na ilapit sa kanya si Irene. Pagkatapos, sinampal niya ang magandang mukha nito. Hindi mo hahayaang hawakan ko ang babaeng ito, hindi ba? Ginawa ko lang. Ano ang kaya mong gawin? Hahaha, nagtawanan ang lahat ng nanunood. Nang makita ang mga bakas ng palad sa mukha ni Irene at ang pananahimik ni Harvey, naramdaman nilang lahat si Harvey ay nagsasalita lamang ng malaki at malapit na siyang mabigla sa isang tunay na problema. Hindi ba dapat ililigtas mo ang babaeng iyon sa problema? Nasaan ang iyong habag sa kawawang babaeng ito? Halika, iligtas siya, o magaling ka lang magpasikat. Hindi ka makagalaw kahit isang pulgada. Inikot ni Ken ang kanyang champagne, may nakasulat na booze sa kanyang mukha. Normally, tatapusin ko na ang buhay mo ngayon pagkatapos mong e-provoke ako ng ganyan. Pero hinahangaan ko ang tapang mo. Paano ito? Habang nakikipaglaro ako sa babaeng ito, maaari mo akong bigyan ng lakas ng loob. Paano ang tunog na iyon? Kung bibigyan mo ng isang mahusay na pagtulak at ako ay nasa mabuting kalooban. I'll let you try this used woman. Kung ako ay mapasaya, dapat kong ibahagi ang aking karanasan, di ba? Naghiyawan ang mga tao sa matengkad na pananalita ni Ken. Ang mga magagandang babaeng naruroon lahat ay tumingin kay Harvey na para bang patay na aso siya. Akala ng lahat ay tanga si Harvey. Ano ang silbi ng pagpapakitang gilas kung hindi niya mailigtas ang sinuman? Pinilit niya si Ken nang hindi napigilan. Ngunit hindi lamang niya nagawang iligtas ang babae, Hiniling sa kanya na magbigay ng ilang pampatibay loob kapag pinaglaroan siya ni Ken. Mas mabuti pang mamatay na lang ang isang tao kaysa magmukhang ganito. Ito ay talagang nakakahiya. Nag crossarm si Harvey at humakbang. Ito lang ang sinasabi ko para sa kapakanan ni Hyder, at bilang pagpupugay sa iyong pamilya at sa Longmen Law Enforcement, kalma niyang simula. Dahil tanga ka pa rin, ipapadala kita sa kalsada." Ikaw na masama. How dare you talk to me ng ganyan? Papapuntahin mo ba ako sa kalsada? Sa halip, gagawin ko ito para sa iyo. Malamig na tumawa si Ken bago pumitik ang kanyang mga daliri. Harapin ang taong ito, mga walong kabataan, na nagsasaya sa silid, ay hindi nagaksaya ng oras na sinunggaban si Harvey. Itinaas ni Harvey ang palad niya at agad silang lumipad sa isang sampal. Ang ilan sa kanila ay ibinagsak sa lupa, at ang ilan ay sa bathtub. Ang ilan ay lumipad sa labas mismo ng bintana, na wala nang walang tunog. Hindi ganoon kabilis kumilos si Harvey, ngunit sapat na mabilis para makaharap ng permanente ang mga bastos na clown na ito. Sak, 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 may talent ka, gaya ng inaasahan sa isa sa tatlumput-anim na pinuno ng sangay. Sayang lahat kayong walang utak. Mayroon kang isang mahirap na buhay sa hinaharap laban sa kay Young Master Bauer tulad nito. Hindi ba ako pinigilan ni Branch Leader Turner ng Gale Land na hawakan siya noon? Itanong mo kung ano ang nangyari sa kanya pagkatapos nito. Sa mata ng aking pamilya, ang tatlongput-anim na pinuno ng sangay ay mga lingkod ko lamang. Nagulat si Ken sa lakas ni Harvey, pero pinanatili pa rin niya ang mayabang na tawa, ibaba mo siya, Senior Foster. Magingat na huwag mabali ang kanyang kamay, naghihintay pa rin ako na itulak niya ako. Isang kalbong matandang lalaki ang lumabas sa sulok ng silid. Siya ay malinaw na nakatayo sa bulwagan, ngunit walang sino man ang nagbigay pansin sa kanya sa buong panahon. Ang kanyang hitsura ay sapat na upang maakit ang atensyon ng lahat. Isang hari ng sandata, mabangis na lumukso si Senior Foster at ibinato ang isang malakas na suntok sa mukha ni Harvey. Kakila kilabot na lakas na puno ng hangarin na pumatay. Si Senior Foster ay lumabas ng todo, walang ipinakitang emosyon habang siya ay umaatake. Ginamit niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan bilang king of weapons para sa isang layunin, ibig sabihin ay upang patayin si Harvey sa isang mabilisang kilos. Kung tutusin, gumagawa lang siya ng halimbawa kay Harvey. Gusto niyang malaman ng lahat na ang sino mang maglakas loob na pukawin ang Langmen Law Enforcement at magbanta kay Ken, kasama ang kanyang mga tauhan, ay may isang layunin lamang na naghihintay sa kanila, ang kamatayan. Bang! Nakatuon ang napakalawak na kapangyarihan sa isang suntok, na para bang tinamaan ng kidlat ang lupa. Ito ay isang pambihirang tanawin. Maraming kababaihan ang napuno ng pagkamangha habang pinapanood nila si Senior Foster. Kung tutusin, matatapang na lalaki lang ang hahangaan ng mga babae. Habang ibinaling nila ang kanilang tingin kay Harvey, napuno ng saya ang kanilang mga mata. Akala nila ay mamamatay siya o malubhang masasaktan pagkatapos magkrus ang landas nila ni Sr. Foster. Dumi, mahina siya, bago si Sr. Foster, isa lang siyang patay na aso. Ang mga magagandang babae ay lanturang ininsulto si Harvey na nakatingin sa kanya. Maraming tao ang hindi makapaniwala. Itinaas ni Harvey ang kanyang kaliwang kamay at pinitik ang kanyang mga daliri ng hindi kumikibo. Nagulat ang lahat ng damapo ang kanyang daliri sa kamao ni Senior Foster. Bas again, isang malakas na kaluskos ang maririnig pagkatapos. Ang tila casual na hitsura ni Harvey ay napuno ng hindi maisip na kapangyarihan na dumadaloy sa kamao ni Senior Foster. Sunod-sunod na malalakas na kaluskos ang sumunod ng tuluyang nabasag ang kamao ni Senior Foster. Maya-maya, nanlalambot ang kamay niya. Oh, napahiyaw si Senior Foster sa sakit pinalipad sa himpapawid. Agad siyang bumagsak sa lupa, nanginginig at nanginginig ang katawan. Nabasa ng malamig na pawis ang nasugatan niyang katawan. Isang malungkot na ekspresyon ang nagbigay kulay sa kanyang maputlang mukha. Paralisado siya. Tulad niyan. Oh, anong nangyayari dito? Anong nangyayari dito? Pinilayan lang ba niya ng isang daliri si Senior Foster? Minamaliit ba ni Senior Foster ang kanyang kalaban? Ang lahat ng kababaihan ay napuno ng ganap na kawalang-paniwala si Senior Foster ay isang weapon king sa kanyang tuktok. Paanong hindi siya makaharang kahit isang galaw? Bahagyang nagbago ang ekspresyon ni Ken. Nag-isip siya ng isa pang posibilidad. Ikaw ang Diyos ng digmaan. Bulalas niya na nagulat. Hindi nag-aksaya ng oras si Harvey at isang hakbang lang ay sumulpat na siya sa harapan ni Ken. Isang matandang lalaki at babae ang tumalun mula sa anino sa lalong madaling panahon na nagnanais na protektahan si Ken. Sabay na hinanap ng dalawa ang mga mahihinang punto ni Harvey. Sampal, sampal, ang duo na ito ay halos kapantay ng mga war god sa kanilang mga kasanayan sa koordinasyon. Gayunpaman, casual na sinampal sila ni Harvey sa isang kisap mata. Dalawang malakas na tunog ang tumagos sa hangin habang sila ay pinalipad. Makalipas ang ilang segundo, bumangga sila sa pader. Bumulwak ang dugo sa kanilang mga bibig nang bumagsak sila. Naparalisa sila. Sapat na ba ang isang sampal para hindi sila makatayo? Ang napakalaking kapangyarihan ay lumundag sa loob ng kanilang mga katawan, nagnangalit at umaangal sa loob. Hindi sila makaupo ng tuwid kahit na sinubukan nila, patuloy na sumulong si Harvey, walang emosyon. Swish! Si Ken ay isang disipulo ng lungmen, pati na rin isang miyembro ng pamilya Bauer. Naubos na talaga siya ng alak at mga babae, pero nasa kanya pa rin ang fokus. Napaatres siya ng isang hakbang at iwinagayway ang kanyang kaliwang kamay, ipinakita ang isang baril na nakatanggal ang safety lock. Pagkatapos ay hinayla niya ang gatilyo pagkatapos itutok ito kay Harvey. Bang! Ikan iling ni Harvey ang kanyang ulo sa gilid, madaling nakaiwas sa mga putok. Hindi nag ng oras, sinampal niya ang mukha ni Ken. Kung dama po ang sampal na iyon, mapipilayan si Ken kahit hindi siya mamatay sa impact. Napabuntong hininga si Kerry at ang iba, nagulat at natulala. Hindi sila makapaniwala sa nangyayari. Nagbago ang ekspresyon ng mukha ni Ken bago siya nagpasyang hilahin ang gatilyo ng isa pang beses. Bang, bang, bang. Naiwasan ni Harvey ang bala sa balat ng kanyang mga ngipin. Itinaas niya ang kanyang kanang kamay at nagpadala ng isang malakas na sampal sa mukha ni Ken. Sampal, naramdaman ni Ken ang isang matalim na tusok na kumalat sa kanyang mukha, ang sakit ay napakasakit. Sa sumunod na segundo, saglit siyang nahimatay at napahiga sa lupa. Sa isang galaw lang, tuluyan ang natalo si Ken. Bastus! Ikaw, ikaw damn bastard, desperado na gumapang paatras si Ken habang umaagos ang dugo sa kanyang bibig. Sabay taas ng baril niya na parang baliw at walang tigil sa paghila ng gatilyo. Bang, bang, bang. Ang tunog ng maraming putok ng baril ay pumuno sa hangin sa glid. Sa wakas, ang silid ay kasing tahimik ng isang simbahan. Nakatayo lang si Harvey sa harap ni Ken, malamig at walang emosyon ang mukha. Nanlaki ang mga mata ng karamihan sa gulat at hindi makapaniwala. Mag-ingat, Young Master Bauer. Si Kerry ay likas na sumigaw, natatakot sa kaligtasan ni Ken. Agad na ginalaw ni Ken ang kanyang kamay nang makita niya si Harvey na palapit ng palapit, nagsiwalat ng isang nakatagong revolver. Ngunit bago pa siya makapagpaputok, humarap na si Harvey sa pamamagitan ng pagindayog ng isang paapasulong at pagsipa sa braso ni Ken. Bang! Sumablay ang putok ni Ken, sa halip ay nakatutok sa sarili. Tumama ang bala sa buong kaliwang bahagi ng kanyang mukha, tumagos sa balat at tumambad ang hilaw na pulang laman na nababalot ng sariwang dugo. Isang nakakatakot na pulang-pula ang kulay sa kanyang mukha. Kulang ang isang piraso ng kaliwang tenga niya. Natigilan si Ken dahil sa pagkabigla, ngunit nang matauhan siya, inabot siya ng sakit at nagsimula siyang sumigaw sa takot. Nawalan na ng kulay ang may peklat niyang mukha. Nabasa ng malamig na pawis ang kanyang buong katawan, at nagsuot siya ng liko-liko na ekspresyon na parang baliw. Ang revolver mismo ay muntik na siyang mapatay. Hindi niya matanggap ang katutuhan ng iyon. Sa kabutihang palad ay mayroon pa rin siyang pride bilang young master ng pamilya Bauer. Kung hindi dahil sa mga sakle na iyon, naiihina niya ang sarili niyang pantalon sa publiko. Ang mga taong nakapaligid sa kanya ay napaatres lahat, ang kanilang mga mukha ay binaluktot ng kahindek-hindek na mga ekspresyon sa kaawa-awang hitsura ni Ken. Napatulala sila, nalilito sa hindi inaasahang pangyayari. Ang mga babae ay may malamig na ekspresyon na puno ng pagkamuhi. Gusto nilang makakita ng tanga tulad ni Harvey na pinahirapan ng walang katapusan. Gayunpaman, ang mga resulta ay hindi kung ano ang gusto nila. Sa nangyari, si Ken ay malubhang nasugatan at halos mawala ng buhay sa proseso. Masyadong malakas ang pagka-shock para sa lahat. Sa kanilang mga mata, si Ken lang ang makakapagpigil sa isang talunan tulad ni Harvey. Hindi nila matanggap ang katotohanan na nanalo ang mga natalo sa huli, ni hindi nila ito gustong makita. Sa oras na ito, ang kanilang pagkamuhi kay Harvey ay tumaas ng sampung ulit. Ang mga baril ay masaya, hindi ba? Ikaw ay isang disipulo ng langmen, ngunit naglalaro ka ng mga baril, hindi mga espada. Bakit hindi kita turuan kung paano makipaglaro sa kanila? Kung tutusin, magaling ka sa kanila. Casual na kinuha ni Harvey ang revolver at itinutok sa kaliwang paa ni Ken. Clack! Isang trigger sound ang maririnig pagkatapos umikot ang cylinder. Nagbago ang mukha ni Ken. Mukha siyang nataranta, puno ng takot at kawalan ng pag-asa ang kanyang mga mata. Hindi, tumigil ka, nagsalita din ang iba, ang kanilang mga ekspresyon ay sumasalamin kay Ken. Pareho silang nag-aalala, kung hindi higit pa, bang! Bago pa nila subukang pigilan si Harvey, isang malakas na putok ang nagmula sa revolver. Ah, napasigaw si Ken sa sakit, gamulong-gulong sa lupa na medyo malayo. Agad siyang tumama sa isang matigas na pader, at ang kanyang buong katawan ay nagsimulang manginig ng hindi mapigilan. Hindi natinag si Harvey, kalmado gaya ng dati, lumapit siya kay Ken at ibinaba ang isang paa sa leeg ni Ken, umikot muli ang silinder sa kanyang revolver, at itinutok niya ito kay Ken. Hindi mo ba sinabi sa akin na pumunta ako para patayin ka? Nandito ako ngayon, handa ka na bang mamatay? Kahit na kalmado ang mukha ni Harvey, nagsalita siya sa malamig na tono na nagpalamig sa buong lugar. Pakawalan mo si Young Master Bauer. Huwag kang gagawa ng anumang bagay na walang ingat. Isang dosenang mga alagad ng law enforcement langmen ang natisod. Alam nila kung mamatay si Ken Bauer, sila rin ay magtatapos sa kakilakilabot. Ang tatlong miyembro na inatas ang protektahan si Ken ay nagpupumilit na gumapang pabalik. Si Kerry Kennedy na naiwan sa pasukan ay likas na lumingon bago nakita ang lahat ng tinatawag na elite na ganap na hinahawakan ni Edwin Mendoza. Walang nakakaalam kung sila ay buhay pa o hindi. At sa labas, isang grupo ng mga taong nakasuot ng uniporme mula sa sangay ng Dragon Palace ang pumasok na may malamig na ekspresyon. As it turned out, nandoon din si Yona Mendoza. Ang tanawin ay nagpalubog kay Kerry sa kawalan ng pag-asa. Kung darating ang mga tao ni Vince York, mayroon pa silang pagkakataong lumaban. Ngunit dahil nauna ang mga tao mula sa sangay ng Dragon Palace, nawala ang lahat ng kanyang pag-asa. Ang kanyang lalamunan ay nasaksak ng mga binti ni Harvey na parang patay na aso. Hindi nakatiis ang mga magagandang babae na may nakatutok na baril sa kanyang ulo. Galit na galit sila, hindi sila makapaniwala na may nangyaring ganito. Anong karapatan mong saktan si Young Master Bauer? Siya ang pinuno ng law enforcement at anak ni Longman. Kabilang siya sa isa sa nangungunang sampung pamilya ng country age. Siya ay kabilang sa pamilya Bauer. Alam mo ba ang mga kahihinatnan ng pananakit sa kanya ng ganito kalubha? Galit na naghiyawan ang mga babae ng hindi lubos na nauunawaan ang sitwasyon. Gumapang si Senior Foster habang galit na nakaturo kay Harvey. Alam mo ba ang ginagawa mo, Harvey? Hindi ka lang nakipagsabuatan sa mga puwersa sa labas, nang ahas ka pang saktan si Young Master Bauer. Ito ay isang karumaldumal na krimen. Pagdating ng panahon, kahit ang Panginoon ng Langmen mismo ay hindi ka makakaligtas. Para ka ng patay, alam mo bang bukas darating si Hepe dito? Mamamatay ka sa isang kakila kilabot na kamatayan kapag nagpakita siya. Alam ng lahat ng mga company Ken na si Harvey ay ganap na matalo ng pinuno ng Langman Law Enforcement, gaano man siya kahusay sa pakikipaglaban. Haharapin ng lalaki ang buong sitwasyon sa Hong Kong at Las Vegas. Mayroon din siyang magandang relasyon sa mga York ng Hong Kong. Ang kanyang pagganap ay makakatanggap ng mga magagandang review mula sa Hong Kong at Las Vegas. Kung maglalakas loob si Harvey na saktan si Ken, hindi lang niya lalabanan ang Longmen Law Enforcement, kundi lalabanan din niya ang mga York mula sa Hong Kong. Siya ay halos naghahanap ng kanyang kamatayan. Magsalita ka na parang pakakawalan ako ng lalaki kapag hindi ko papatayin si Ken, cool na sagot ni Harvey. Sa mga mata ni Harvey, maraming pinuno ng Longmen Law Enforcement ang walang gaanong autoridad. Nakaramdam lang siya ng panghihinayang na ang tao mismo ay wala dito sa oras na ito. Kung hindi, mas mabuti na ganap na harapin ang problema nang sabay-sabay. Kung tutusin, patuloy siyang ginugulo ng Langmen Law Enforcement nang hinarap niya ang mga taga-isla at inakusahan siya ng mga krimen na hindi niya ginawa. Sa kanyang mga mata, sila ang naghahanap ng kanilang kamatayan. Walang pagpipilian si Harvey kundi harapin ang pinuno ng Longmen Law Enforcement na inabuso ang kanyang autoridad na paghaluin ang tama at mali habang kumikilos ng mataas at makapangyarihan. Nilamon ni Ken ang sakit at takot bago pilit na ngumiti. Harvey, maaari mong sayangin ang iyong hangal na buhay ng walang ingat. Pero paano ang mga tao sa paligid mo? Ang mga Mendoza, ang mga Clark, at ang mga Johnson? Pwede mo akong patayin para sa sarili mong kasiyahan. Ngunit, pagdating ng aking amabukas, mamamatay ka sa isang kakilakilabot na kamatayan. Kapag nangyari iyon, ano sa tingin mo ang mangyayari sa mga taong iyon? The more you fight me, mas magiging komplikado ang buhay nila in the near future. Hindi mo rin kakayanin ang mga kahihinatnan na ito. Kabanata 2,600 at 6 na po. Itigil ang pagiging matigas ang ulo, Harvey York. Sigaw ni Kerry Kennedy, kung hindi, siguradong pagsisisihan mo ito. Pagkatapos ay kinuha ni Senior Foster ang kanyang telepono bago e-mirror ang screen sa TV sa bulwagan. Isang masungit na mukha ang makikita sa TV. Ang taong iyon ay walang iba kundi ang pinuno ng Longman Law Enforcement, si Mitchell Bauer mismo. Halatang alam ni Mitchell ang nangyari sa Hong Kong. Malamig niyang tinitigan si Harvey at napabulalas, ako si Mitchell Bauer, Longman Law Enforcement Chief, at ang pinuno ng ikalabintatlong sangay ng pamilya Bauer. Alam na alam mo ang status at identity ko. May sasabihin ako sa iyo. May nagulat sa akin tungkol sa iyong paglabag sa mga bisita mula sa Island Nation at sa iyong pagsali sa mga tao ng Nanyang. Pinadala ko doon ang anak ko para pigilan ka sa maling landas. Kaya nga iniuutos ko sa iyo na palayain ang aking anak ngayon at humingi ng tawad sa kanya. Kung hindi, pagdating ko sa Hong Kong bukas, papatayin muna kita. Ipinakita ni Mitchell ang kanyang pangingibabaw, sinasamantala ang kanyang seniority. Gawin mo lahat ng sinasabi ko ngayon. Ngayon na, kung hindi, para ka ng patay. Head Bauer, tama ba? Isang mainit na ngiti ang ipinakita ni Harvey habang nakatingin sa TV. Kaya kung gawin ang hinihiling mo, pero may itatanong muna ako sa iyo. Ayon sa mga batas ng Langmen, paano natin mapaparusahan ang mga taong nagsasamantala sa katawan ng lalaki at babae? Wala kang karapatang pamunuan ng lugar na iyon. Sino ka sa tingin mo, ang pinuno ng lugar na iyon? Ikaw ay pinuno lamang ng sangay ng Langmen Mordu, kahit na ang Elders Group ay hindi pa kinikilala ang iyong posisyon. Anong karapatan mong tanungin ako? Malamig ang hitsura ni Mitchell. Ang alam ko lang ay sinaktan mo ang importanteng bisita natin mula sa island country, pumatay ng mga tao, at nakipagsabwatan sa nanyang gang. Ito ay mga karumaldumal na krimen, at hindi ito mapapatawad. Kung hindi mo pakakawala ng anak ko, mamamatay ka ng hindi mo alam, pagkatapos nating tapusin ang iyong mga krimen. Kalmadong tinitigan ni Harvey si Mitchell, saka nagbigay ng mahinang ngiti. Kung hindi mo ako sasagutin, magtatanong na lang ako sa iba. Marami sa inyo dito ang eksaktong alam kung paano haharapin ang mga krimen sa sex na tulad nito, tama ba? Ayon sa mga batas ng Langmen, ang taong nakagawa ng ganoong malaking krimen ay dapat na baldado at ipatapon mula sa Langmen sa pinakamagandang senaryo ng kaso. Oh, sa mas masamang kaso, pinapatay halimbawa. Isang galit na tono ang maririnig mula sa pasukan. Si Morgan Johnson, na nakitang puno ng mga sugat, ay pumasok na may malamig na ekspresyon. Salamat para dyan, branch leader Johnson. Ngumiti siya. Ang taong ito ay parurusahan ayon sa mga batas ng Langmen. Bilang pinuno ng sangay ng Mordu Langmen, wala akong autoridad na isagawa ang parusang ito dito. Ngunit kung si Branch Leader Johnson ay handang hayaan akong pumalit, magkakaroon ako ng lahat ng autoridad na kailangan ko. Kailangan ko munang bumawi pagkatapos masubitan dito. Hahayaan ko muna si Branch Leader York na hawakan ang Hong Kong at Las Vegas branch ng Longmen. Bahagyang tumanggo si Harvey, pagkatapos ay tutu pa rin ko ang pangungusap, na puno ng hindi mapigil ang galit si Mitchell sa kabilang panig ng screen. How dare you, bastard! Bang! Hinayla ni Harvey ang gatilyo nang hindi nagpapakita ng anumang emosyon. Matapos umalangaw ang isang malakas na putok, lumitaw ang isang pulang tuldok sa nuo ni Ken Bauer. Bakas sa kanyang mukha ang ganap na kawalang paniwala nang bumagsak siya sa lupa, hindi gumagalaw. Naghiyawan ang mga tao sa takot.